So hi guys, welcome to Panlasang Bisaya channel. So today maggagawa tayo ng kinilaw. So ayan, meron tayong tuna fish, saka meron tayong sea grapes, suka, mangga, meron tayong kamatis, luya, sibuyas dahon, sile, at saka meron tayong ground pepper at asin. So, umpisa natin. Let's go! So, pagsasama-samahin lang natin siya. Lagay natin yung ating tuna fish. So, bali lalagyan muna natin siya ng suka. Ayan. Hugasan lang natin siya ng suka ng mga ilang minuto para mawala yung langsa niya. Saglit lang para hindi siya masyadong After na ilang minuto, so i-drain natin yung suka. At ito na yun siya. Lalagay na natin yung seaweed grapes or lato sa Bisaya. Lalagyan natin siya ng mangga. Lalagyan natin siya ng kamatis. Maraming kamatis. Luya. Sibuyas. At sibuyas dahon. Sile. And then asin. Paghalu-haluin lang natin sila lahat. At saka kaunting suka dahil may mangga na siya. At paminta. Siyempre, hindi mawawala yung ating pampalasa, ang ating magic sarap. And then, halu-haluin lang natin ng dahan-dahan. So, titikman natin para kung may kulang, dagdagan natin ng suka or anong kulang. Grabe, sarap. The best. Super. So, magdadagdag lang ako ng lemon para pang padagdag kulay sa ating kinilaw na isda or kinilaw na sea grapes. So, yan lamang. Thank you!